Oy, brownie. This is brownie. What's up, brownie? What's up, brownie? Ano ba? Ang baho ni brownie. Hello. Ito ang asong tuyo ko. May pakanan na ito, oh. Oh. Ito ang may gawa. Si Bamba. Bamba. Saan pagkain? Ha? Kasi bigyan ko ng tinapay tapos pinagsisit ko. Ito yung baliw naming aso, oh. Oh, baliw. Baliw. Baliw na manok. Baliw ni rabbit. Baliw na puso. Oh, baliw. Shishi! Oh, it's prank. Anong pagkain? Bigyan ko ng water yung rabbit. Hello. Excuse me. Excuse kasi ah. Ay, yung manok. Walang tubig. Tuldog tong manok natin. Oh, yung pusa namin vegetarian. Umubudget ng sayote. Oh. Meron akong water. Hindi ka nagtatawag eh. Wala ka pa ng tubig eh. Yung bad trip oh. Bad trip. Walang feeds. Kuha tayo ng pagkain. Hindi na ako nakalaba. Ito swapang ng puso ito. Wala siyang feeds. Wow naman. Ah. Gusto wala mo ng carrots eh. Yan, nauho yung manok. Ang belag. Gusto mo Bamba? Reko. Sa'yo na. Huwag mo kong kagatin. Huh? Huh? Sit. Ayaw mo pa yata yung binigay ko mo eh. Nagugulit pag nilulupitan. What the fuck? Yeah, boy. Uy. Ba't yan Eli? Ba't? Maliw. Help? Wala kayo dyan.
Nice. So, magkikita yun, papagalitan tayo. Nakagat ako ng ahas.